Good day mga katiktik, at turo ko lang sa inyo paano hard reset yung Redmi 8A. Yan o. Pag nalimutan yung password mga katiktik, hard reset natin. Siyempre una, off muna natin. Power off. Antayin na lang natin na mga 5 seconds. Tapos bubul yung power, tapos volume up. Pipindutin mo siya sabay. Bitawan mo yung power pagka nag-open na yung Redmi. Ito na lang isa. Ayan, pag lumabas yan, siyempre din tayo gamit ka ng volume para mag-select. Tapos yung okay natin is yung power switch, wipe all data, confirm. Okay, time lang natin mga katiktik. Sa content charge baka malobat. Data wipe successfully. Redmi 8A. Tayin lang natin kasi medyo matagal talaga magbukas pagka galing sa format. Mga 5 minutes to 10 minutes pinakamatagal niyan. Dami talaga. Oh, madami.
tiktik, salamat sa panonood. Pa-subscribe na lang po. Nakatulong. Ito ay Redmi 8A. Ano? Meron pa. Antay na lang magbukas mga katiktik. Pa-support naman sa channel ko mga katiktik. Pa-subscribe na lang. Padagdag. Subscribe mo ako. Don't worry. Gawin natin lahat. Ako, medyo matagal yung loading ng apps. Pero antayin lang natin. Ako ni kasi sana, hindi pa naman malubat. Balik ka. May ano pa ata to. Kahit konti, lalaki din yun pagtagal.